Expressions used in the conversation. I am so glad. Lubos akong nagagalak. Let's start the interview. Simulan na natin ang pakikipanayam. First of all, una sa lahat, as soon as possible, sa pinakamabilis na paraan. Entry-level position, sa kalahok-antas na posisyon. On a daily basis, sa pang-araw-araw na batayan. I am willing to. Pumapayag ako. That is great. Kahanga-hanga. What are you looking for in a job? Ano ang hinahanap mo sa isang trabaho? Put into practice. Magsanay. Up and coming. Masigasig. Fast learner. Mabilis matuto. To get along. Makihalubilo. I do not mind. Hindi ko iniintindi. Work overtime. Magtrabaho ng lampas sa oras. Don't lose the opportunity. Huwag palampasin ang pagkakataon. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and then subscribe.